I'm gonna share with you guys paano ba gumawa ng green screen, how to make green screen in Kinemaster. Okay, first pumunta tayo sa course Kinemaster rather, and then papakita ko sa inyo yung sample ko bago natin gawin. Okay, click ko tong nagawa ko na. Tignan nyo, medyo comedy ito eh. Yan. Yan. Then ay gawa ko sariling green screen. Okay, paano ko ba ginawa yon? Okay, first punta tayo sa Kinemaster. Click natin yung ratio na 16.9. Ito yung standard. Then once tayo ay makarating sa interface ng ating Kinemaster, yung kulay black. Okay, nakikita nyo yung media. Okay, click natin itong media here. Then maglagay tayo ng background. Okay, select natin yung black background. Yan. Yan na yung black background natin. Okay, one down. Nakapag lagay na tayo ng background. Then punta tayo sa layer. Then select natin sa layer, select natin yung media sa ito. Then lagay natin yung aking sinut kanina ng video. Maikli lang yan. Yan. Ha? Pasensya na kayo. Yan. Diba? Play natin. Yan. Yan. Okay, ang ating aim ay paano ba gumawa ng green screen. Okay, sa Kinemaster. Okay, of course, punta tayo sa background. Okay, ang pinaka kulay na gagamitin natin, select natin yung green. Okay, kaya green screen, gagawa tayo. Yan o. Ha? Then, yung video, sunod. Once na nailagay na natin yung green screen natin, punta tayo sa video. Yan. Medyo palakihin natin. Okay, pagpasensyaan nyo na po yung video ko. Medyo natipos lang. Okay. Yan. Okay, ngayon. Okay, click para maging green po lahat yan. Ang gagawin natin. Okay, click lang natin yung video. Punta tayo sa chroma key. Ito po yung gamit ng chroma key sa Kinemaster. Click po natin. Tapos enable. Okay, then i-adjust po natin yung tamang timpla lang. Okay. Yan po, adjust natin. Yan. Try natin. Yan. Okay. Para medyo perfect po yung pagkakagawa natin. Yan. Sagad natin yan. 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 Ha? Yan. Gawa na po tayong green screen. Okay, kayo na po bahala magtimpla ng tama para saktong, walang masyadong medyo saktong-sakto po yung ayan, pagkaka-green. Yan. Yung green po natin ay hindi ganun ka, Yan. Yan. Okay. Timplayin lang po natin ng maayos.
dapat yun, dapat ganun. Dapat yung alam po, ayan, patience sa virtue. Yan, di ba? Yan! Yan, ha? Yan lang. Okay, suggested ko po. Kasi po yung kulay na ginamit ko ay hindi ganun na ka-green. Light color, sobrang light. Okay, pwede naman tayong gumamit ng ibang color. Basta hindi po kakulay ng ating balat. Okay, yan. Yan! Yan. Okay, tapos na po ang ating green screen. Okay, tanggalin naman po natin yung sounds. Okay, dito lang po sa audio. Yan. Yan. Tapos na po. Naway may natutunan kayo sa ating maikling video. Okay, how to make a green screen in Kinemaster. Okay, huwag kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. 3 minuto matuto with Sir Pasio. Tayo.